So, na-slice ko na siya, guys. Ganito lang yung pag-slice ko. Parang square-square lang. Tapos, dun sa receipt kasi pwede kang mag-survey. Tapos, may tanong sila dun na, ano yung hinahanap mo sa Walmart na wala? Nilagay ko eggplant. Woo! Yan ang sinasabi. Everyone, so before you go, mag-shoutout lang po muna ako sa aking vlog na Amazon Return of Scrubs. Hey everyone! Welcome back to another vlog! Hindi na morning. Ka-video call ko si Mac, kaya may maririg kayong maingay. So, pagising ko lang guys, bumangon ako ng mga 6:40 or nagising ako ng 6:40 para may muta pa ata ako. And ngayon, magluluto lang ako ng dinner ko. Medyo nagugutom na ako kasi usually ang dinner time ko is 5 p.m. So, magluluto tayo ngayon ng tofu and talong bistek. Vegetarian naman tayo ngayon. So, yeah, let's go! Ito po yung tofu na binili ko sa Asian store, sa Sioux City. No, ano pa to eh. Parang, nung first napunta ko pa sa Sioux City. Tapos, talong. Ay, kailangan ko pa pala ng onion. Actually pala guys, kaya late ako nagising ngayon, di ba? Wala nga akong duty. Pero nakatulog ako mga 11 a.m. na ata. Nanggaling kasi akong Denison. Kasi nga yung driver's license ko ay mali yung birthday. So, pumalik ako doon para ipa-reprint ko. So, nagpicture na naman, ganyan. Tapos, nagpunta akong Walmart, bumili ako ng onion, tsaka yung mga pwede kong baunin pag nag-duty, ganyan. Itong tofu, guys, hindi ko lulutuin lahat kasi ito ay half kilo. Ayun nga pala, guys, kanina punta akong Denison. Grabe, antok na ako. Tapos, dalawa kasi yung daan from Ida Grove going to Denison. Kapag manggagaling ka kasi dito sa area ko, dito sa apartment, meron dito lang sa side lang banda dadaan. Doon ako usually dumadaan. Eh sabi ko, bakit nang galing kaming Nebraska? Iba yung dinaanan namin. Denison din naman yung tinumpok namin. Iba yung dinaanan. Tapos yun, sinearch ko, what if ang lalagay ko sa GPS papuntang hospital. Yun nga, may ibang daan, which is, mas maganda siya, mas maluwag siya compared dito. Dito kasi sa side, parang masikip yung area dito. Kaya doon ako nagpunta. Yun. Next time na pupunta ako ng Denison, dun ulit ako dadaan kasi parang mas ano siya ba? Mas safe siya kasi maluwag. So, na-slice ko na siya guys. Ganito lang yung pag-slice ko. Parang square-square lang. Dati pala dyan sa Walmart, dyan sa Denison, walang talong. Tsaka spring onion. Tapos dun sa receipt kasi pwede kang mag-survey. Tapos may tanong sila dun na, ano yung hinahanap mo sa Walmart na wala? Nilagay ko eggplant. Eggplant, tsaka spring onion. Pagdating ko kanina, umagang-umaga, may eggplant na, yung malalaki. Okay din pala pag mag-take ka ng survey na gan. As in, guys, nakailang beses akong nagpuntang Denison, wala talagang talong. Tapos yun, kanina nagulat ako, wow, may eggplant na. Dahil ba to sa survey or what? Okay, guys, so lalagyan ko lang siya ng mandarin. Gusto ko kasi yung maasim na manamis-namis. Tsaka para magamit din to, hindi ko naman masyadong kinakain. Maasim pa nga. Lalagyan ko rin siya ng lime, guys, pero konti lang. Tig ano lang sila, parang tig isang slice lang. Kasi maasim talaga tong lime eh. Ayan. Pero yung mandarin, guys, pinili ko yung hindi pa hinog. Mag-slice din pala tayo guys ng onion rings. Parang sa bistek talaga. Bistek na beef. Pa ako naka-jacket pa kasi. Medyo malamig pa kasi guys. Actually summer pero yung aircon ko napakalamig. Tinodo ko kanina kasi alam ko na matutulog ako ng mahaba. As hindi ako nagising. Grabe. Kasi na-expect ko na may magmomo ng lawn ngayon. Parang hindi pumunta. Hindi ko lang sure. Or talagang hindi ako nagising sa ingay ng mower. Okay. Masarap pala siya, sis. Woo! Yan ang sinasabi.
toasted. Hanggang ganyan lang talaga siya. Sinasabi ko niya, basta nalagyan ko ng ano, na marinate. Or siguro talagang ganito to, kasi yung tofu, texture nila, yung soft talaga. So, ito na guys. Luto na po yung ating tofu, tsaka yung eggplant natin. Alam mo yung pag may soy sauce, ang dali niyang masunog. Medyo sunog siya, pero okay lang yan. At least medyo toasted. Kalusot pa more, Mia. Oh my God, ang daming talsik sa stove. Yun lang, diba? Napaka-easy. Ito, parang natutunan ko siyang lutuin nung nasa Baguio kami, nung nagre-review kami for the NLE. Dami kasing ano dun eh, tokwa. Sauce. Yan mo na, lagyan mo na lahat yan. Kaya na tayo guys, ito na po yung aking vegetarian tofu and eggplant na bistek. Namiss ko to. Namiss ko ang lasa ng tokwa. Grabe. Ng tofu. No joke guys, parang mauubos ko talaga yung lahat ng niluto ko. Nilagay ko na lahat dito sa plato ko ngayon. Hindi, enjoy ako dito sa vegetarian bistek na to. Meron na lang akong 3 talong tsaka isang slice ng tokwa. Wala na. Wala lang naman yung frying pan ko. Hey everyone, so before you go, mag-shoutout lang po muna ako sa aking vlog na Amazon Return of Scrubs. Kasi 'di ba, kung nakita niyo yung mga previous na vlogs ko, guys, sobrang lalaki ng mga scrub kaya ni-return ko po siya. So, ito po ang mga isa-shoutout po natin. Shoutout kay Sis Manilyn Gonzalez, It's Me Cherry, Miriam V. Ayan. And Ronnie Caberto, Jonah de Guzman Cab, and Raymond Caberto. Ayan. Thank you so much everyone for commenting. And sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update. And if ever nakapag-subscribe kayo dito guys, comment kayo para alam ko naman na nandyan kayo. Kasi wala po ako natatanggap na notification kapag nagsa-subscribe kayo. So, sa comment lang talaga ako nakakakita ng mga tao na nandito sa YouTube natin. So, ayun guys, thank you so much guys for watching. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, active na active po ako, lalo na po sa aking Facebook. Ayan. Follow nyo lang po ako doon. The name is JoyOfMia. And that's it guys for this vlog. I hope you enjoyed watching this video. And I hope to see you guys on my next one. Bye!